Uy! Makasay mo na naman! Isda mo na. Ha? Isda mo? Birthday na ako, isda yung gipalit Ang mo! bakbao, mama, ang bakbao mo ay sa araw. Boyfriend mo! Tagsyo, diray. Sa mga classmate mo, saan ka nila? Uy, ang bakbao. Parang ko ng bakbao ni marong karabing Isda baba. yung gipalit? Ha? Ano yung pinalit mo? Oo. Uy! Usa ka po na yung gipalit? Isda mo? Hindi na pwede ba? Ha? Wala na yung kayayaman sa ako para sa akong birthday! Ethan birthday ka! Ethan birthday, ha? Wala na yung yaman ba? Hindi na yung birthday ba? Hindi na yung birthday! Ano mo, friend mo? Supaya, isa sa pa, supaya. Hindi, okay lang, okay lang. Continue lang yan, okay. Ano ako mga friends mo? Wala na lang makamuli ka! Wala na lang makamuli ka! Wala na lang makamuli ka! Para muli! Para hindi na pa-birthday! Wala yung mama. Ay, importante nga na kasi si birthday ba? Lagi nga na rin. Hindi pwede! Hoy! Patay sa... Ako'y gihilasan niya. Ako'y gihilasan. Ginoo ko. Ang bibitan ninyo na pasalamat yung mga manang Ilindra yun. Di ba ako yung mga Sapa. kanang laanap sa kapobrihon. Basta ko na siya kababae kay kuto-kutuhin ako siya may ipakaon ako ng isda siya Ilindra yun. Wala siya batasan. Sapa. Napasalamat na lang siya kay nag-care ang iyang ginikanan sa iyang mami ba? Correct. Ang uban dili nag-care silang mga anak. Siya gidala siya isda. Padoon ko na. Ipadoon na sa ako kay kuto-kutuhin ko na siya. Siya ginala kay ba't manang isda gay ay labay bayot. Walay batasan. Wala ka mo ka ito mga bata. Ilindra yun. Ha, make sure Sapa. nyo. Nga.